Hey guys, naglilinis na naman kami ng cooling tower ngayon. Ako, eto na naman. Init na naman guys. Ayan, papunta na ako sa cooling tower. Ayan yung cooling tower namin guys. Ayan. Lilinisin namin ngayon. Ayan yung cooling tower. Ayan na. Ayan na si Migo na una na. Baon ako ng tubig. Sobrang init. Ayan, dalawa lilinisin namin. Ito yung cooling tower guys. Ito yung lilinisin namin ngayon. A few moments later.